Karni. Uy, Karni. Uy, baka. Oh, masak to kay friend. Padapli. Oh, masak to. Di na manigis, friend. Oh, sige, friend. Oh. Sus, bakit kung mga igagago na mga butan? Muna, wala. Grabe. Oh. Buwangan ang vlog ni mo dyan eh. Sus, kisa mga magkahiri sa Chungwa. Si Pahardog, Asa si buwangan? Pahardog, si Rida sa Pastoriti. Oh. Sus, isa mo doon na mo nag-inom na 5 years na tubig ra share na mo, guys. Mauni Ano ni? sus. Grabe buwangan. Ayaw, anay. Nagwa man na makita na. Oh, kapag sa rebe ko kita namin, kisa itong mga balito, doon na mo rin para Yan, respetaran na mo sa pagkabalito. Hindi mo yung balito, ha. Bota may mga tao, good. Kaya na, taga Asturias, botan, good. Ya, kuha na. Oh, Atos tunga ang kalsada, ayaw na kay git. ngit kita, klaro na. Ito, Jin, anak ka ba nga ito? Balik na rin. Balik-balik. Mana. Murag store ba? Na din. Di ayaw sa panga. Mana, gipa mo na. Panga nga. Mana, Ana ba? Ato bang video ina nga nga. Ngayon, mana na. Mana ba? Yan na. Isa na yung mga vlogger ka. Ano yun? Grabe. Jin, huwag ka kaila itong mga nangagi. Huwag yun ang gusto. Salgar na siya dito. Grabe Salga. buwangan. Mas gay. Maapil madami. Oh, mo na. Successful tayo sa puhol ka rin sa ginoo. Maghagis ta eh. Oh, kaman. Ikaw mo. Uy! Mga idol, mga brad sa idol, nagdragbuti na idol. Hinigingon na ba mga hagis nga? Mukha na mga... Unsa ba? Usa man sila. Ayaw lagi na yun. Ayaw. Hindi naman ayaw lagi na yung gibuhat. Ikaw ba?